Yes. Guess on yun? So for today's vlog, gagawin namin is sino ang mas? Wow. Sino ang mas? Ay, tao. So ang gagawin namin is kung sino yung mas, ito yung harina, ilalagay namin dito sa unan. Tapos imumudmud yung mukha kung sino yung mas. Fancy ko, nakaligo sa kudaan. Kaya pa yung ligo. Oh no! Let's start. Kamay sa batok. Question number 1. Sinong mas likod? Yan ako nung takunin mo. Kasi kayo. Kaya ka rin mag-ulo. Patay. Sinong mas malambing? Ay, mas napilip ka lang. Talagang ko. Sinong mas tamad? Sinong mas malakas humili? Sinong mas masungit? Ayaw ko Pati baboy yan. Busy. Sinong mas palagi yung motor? Sinong mas maarte sa pagkain? Tawa ka na. Sarap sa pakilog. Sinong mas nagsiselos? Sinong mas unang nag-I love you? Safe. Sinong mas kuripot? Sinong mas palautos? Sinong mas caring? Caring kay Sinong mas matakaw kumain? Ikaw yan na. Sinong mas palapansin? Sinong mas kinilig nung unang pagkikita? Ako di ay. Ay, kaka mo. Pag-sure. Malwala. Sinong mas masarap magluto? Ay. Sinong mas hindi naliligo? Maligo ka ba? 2 times a week. Sinong mas paaway? Ikaw. Sinong mas mahaba ang pasensya? Ako. Sinong mas mapagbigay? Ikaw. Sinong mas kulang sa pansin? Sarap. Walang mapagay. Sinong mas mabagal kumilos? Ang ulo. Sinong mas reklamador? Sinong mas magaling kumanta? Ay! Safe ba? Safe? Joey taon niya, ha? Sinong mas mapagmahal? Love is to realize. Love is to realize. Bonk. Bonk.
Joycey Ann Vlog, Ate Babang Vlog, Rainbow Queen, Mayans Vlog, Philrose Pumalon Vlog, Rodeline Mix Vlog, and Resty Mix Vlog. So thank you for watching, guys.